Mga kasama, narito ang mga balita sa oras na ito. Justice Secretary Vitaliano Aguirre nangakong lulutasin agad ang issue sa pagkakaabsuelto sa drug case ng grupo ni Kerwin Espinosa. At kasama ho dyan ang sinasabing drug lord na si Peter Lim. Kasama natin sa balita si Radyo Manjoy. DZXL Report! Si Philippine Justice Secretary Vitaliano Aguirre, kung may grave abuse of discretion or misappreciation of facts sa pagbasura ng National Prosecution Service sa drug case ni Kerwin Espinosa at Peter Lima. Tinak din ni Aguirre na re-resolve nila ang nasabing issue sa lalong madaling panahon. Hindi naman nagbigay ng timeline ang kalim kung kailan matatapos ang kanyang pag-review sa resolusyon. Una ng umani ng batikos ang pag-absorto ng NPS sa drug case laban sina Espinosa, Lima, Peter Ko, Lovely Impal at Max Miro. Nag-ugat ang kaso sa pagkakasangkot ng mga respondents sa illegal drug trade sa Visayas region. Kasama mo sa Department of Justice, Radyo Manjoy, Colliantes Adra, DZXL 558, at Special Assistant to the President Secretary Bongo, nagpasalamat sa pag-endorso sa kanya ni Mayor Sara Duterte Carpio. Kasama natin sa balita si Radyo Manjoy. DZXL Report! Lubos ngayon ang pasasalamat ni Special Assistant to the President Secretary Bongo kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio dahil sa pag-endorso sa kanya sa 2019 senatorial elections. Ayon kay Go, matagal na niyang inspirasyon ang mga Duterte sa serbisyo publiko pero masyado pang maaga para pag-usapan ang kanyang magiging pasya para sa halalan. Maliwanag ni Go, nakawawala ng pagod ang mga magagandang salitang inilarawan sa kanya ng mga Duterte at sa ng iba pang grupo pero ngayon ay trabaho lang ang kanyang nasa isip at tulungan si Pangulong Duterte sa pagtupad ng mga ipinangako nito sa taong bayan. Nabatid na inihayag ni Mayor Sara Duterte na sa tagal na magkasama ni Go at ng kanyang ama na si Pangulong Duterte ay marami na itong nakuhang aral at malawak na ang karanasan sa pagsisilbi sa bayan. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558 at RMM. A divorce at dissolution of marriage, hindi labag sa konstitusyon. Kasama natin sa balita si Radyo Mancon de Bata. DZXL Report! Iginit nga ni Albay Representative Ed Quilagman na walang nilalabag sa konstitusyon ang absolute divorce and dissolution of marriage. Naninggigan si Lagman na walang probisyon sa saligang batas na nagbabawal sa pagika ng batas ukol sa divorce. Anya, unanimous ang naging boto ng mismo mga commissioner na bumuo ng 1987 konstitusyon na may kaugnayan sa karapatan ng Kongreso na lumika ng divorce law. Sinabi pa nito na ang kaparehong probisyon sa konstitusyon ng bansa na may kaugnayan sa marriage and family life ay makikita rin sa saligang batas ng ibang mga bansa tulad ng Colombia, Bolivia, Peru, Chile, El Salvador, Portugal, Brazil, Poland, France, Saudi Arabia, Russian Federation at Cuba na pinapayagan ng absolute divorce. Magiging canon law o batas ng simbahan anya ay pinapayagan ng canonical divorces o nullification of marriage. Dagdag pa ni Lagman, sinoprotektahan ng Estado ang kasagraduhan ng kasal pero obligasyon naman ng pamahalaan na bigyan proteksyon ang mga mag-asawang hindi mapagkasundo upang mapangalagaan ang anak ng mga ito at hindi malantad sa pag-aaway ng kanilang mga magulang. Kasama mo sa kamera, Radyo Mancon de Batak ng DZXL 558 Tatak RMS. At mga kasama, sa mga karagdagang balita, watch us sa YouTube, DZXL 558 live stream. At sa website po namin, visit us sa rmn.ph. Kasama ninyo sa extra large na mga balita, ako si Radman. DZXL News Break. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging... Balita at komentaryo, extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Gusto mo bang malaman ang sitwasyon ng iyong mahal sa buhay sa ibang bansa? O itulog ang kanilang problema sa POEA, DFA at OWA? Narito ang programang para sa iyo.
Inihahandog ng DZXL RMN Manila sa pamamagitan ng RMN Sentro Serbisyo sa Hapon, ang bagong programa para sa mga bagong bayani ng bayan, mga manggagawang Pilipino saan mang panig ng mundo. Ito ang OFW Connect. Tayo'y magkumustahan, magtulungan, magkwentuhan. Usaping OFW, kakampi mo at karamay. OFW Connect. Negosyo at oportunidad. OFW Connect. Inspirasyon at tagumpay. OFW Connect. Programang may puso. Aalalay sa mga OFW saan mang panig ng mundo. Kakampi mo, kabayan. OFW Connect. OFW Connect. Programang tulay sa pagitan ng OFW at naiwang pamilya. Koneksyon, pinagtibay ng pangarap at pag-asa. OFW Connect. Tuwing Martes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DZXL RMN Manila. Kasama't ang inyong mga bagong radyo man sa serbisyo publiko, June De Vera at Melanie Zambrano. Magandang araw po ng Martes, March 13 dito sa Pilipinas, alas 3 na naman ng hapon, kaya it's time to connect dito sa OFW Connect, live na live sa DZXL RMN Manila, 558 Extra Large sa Serbisyo Publiko. Melanie Zambrano po ang inyong Radyo Man. Ang dami naman kumukonek sa atin sa kung saan parte ng mundo, Melanie. At sa, especially sa mga taga Middle East na 5 hours difference sa atin. Halan wasalan, wasubahal khair. Welcome and good morning po sa mga OFW Connect sa RMN Sentro Serbisyo Hapon. Ayan. At para sa mga kababayan nating nasa Japan, konnichiwa! Ang galing oh. At sa mga kababayan natin nakikinig ngayon, Taiwan, China, and Singapore, Kuan An. Ayan, live po tayo sa Facebook and YouTube. Para naman po sa mga nandyan sa Alemania o Germany, Guten Tag. Kaya mga kakonek, text na sa 0949-892-1982 for Smart. At para naman sa Globe, 0956-881-7291. Sa mga OFWs natin nakikinig, good morning, good afternoon, and good day. Alam mo, welcome po ulit sa mga connect natin. Dito po si June De Vera at sa mga ratsada ng balita OFW. Pakinggan po natin ang report. Para sa balitang OFW, one-stop shop service center sa Santiago City, bukas na. Good news sa mga taga Santiago City, mapapabilis na ang pagpoproseso ng mga dokumento ng mga OFW sa Isabela matapos buksan ng isang one-stop service center sa Santiago City kamakailan. Inaasahang magbibigay ng kaluwagan at malaking bawas sa gastos sa mga OFW ang proyektong ito ng pamahalaan. Sakop ng One Stop Service Center for OFWs or OSCO ang serbisyo ng mga sumusunod: passport services ng DFA, processing or renewal of OWA membership, documentation and registration of workers ng POEA, renewal of ID ng PRC, issuance of NBI clearance at marami pang iba. OFW Watch Up, formal na ipinakilala sa Davao. Sa Davao City naman, isang internet application ang inilunsad ng kumpanyang OFW Watch sa pakikipagtulungan ng OWA at DOLE. Gamit ang app features na Find Others function, maaari nitong malocate ang OFW saan man sa mundo kung pahihintulutan ng gumagamit. Samantala, ang volunteer switch naman ay ginawa para sa mga volunteers na pwedeng makatanggap ng mensahe kung sakaling nasa di magandang sitwasyon ang ating mga kababayang OFWs. Maaari nang ma-download ang OFW Watch app sa iOS at Android platforms na dinevelop ng isang dating OFW na si Mirna Padilla. Kuwait at Pilipinas nagkasundo na sa MOU. Sa binuong Memorandum of Understanding o MOU sa pagitan ng Kuwait at Pilipinas, ipinagbabawal na ang pagkumpiska sa cellphone at passport ng mga OFW.
Mahigpit ding ipinagbabawal ang pagbenta o paglipat ng mga ito sa ibang amo ayon kay Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III. Pumayag na ang bansang Kuwait sa kondisyong ito. Balak na ring tanggalin ng Kuwait ang kafala system na kung saan ang employer ang nag-i-sponsor at responsable sa visa at legal status ng kanyang empleyado. Planong iakma ang binubuong MOU sa Kuwait sa lahat ng mga bansa sa Middle East kung saan milyon-milyong mga Pilipino ang nagtatrabaho. 85% na rin ang natatapos sa pagbabalangkas ng bilateral agreement ayon kay Secretary Bello. Ngunit hindi pa niya maaaring ilahad ng dole ang lahat ng mga probisyon hanggat hindi nilalagdaan ng Kuwaiti government. Tiniyak ni Secretary Bello na malaki ang tsansa na malagdaan ang kasunduan sa lalong madaling panahon. At yan ang nakalap na balita ng OFW Connect News Team araw ng Martes, March 13, 2018. Okay, magandang hapon ulit, Partner June. Alam mo ba ang ibig sabihin ng kafala? Medyo educate mo nga ako dyan, partner. Ano ang ibig sabihin ng kafala? Okay, the etymological meaning of kafala is derived from the word kafil, meaning sponsor. Okay. It's an Arabic word meaning sponsor, kafil. Now, originally, ang word na yan ay ginagamit yan nung araw pa eh. Way back 60s, 70s, nung ang mga dumarating na mga foreigner, hindi pa tayo yun, mga puti pa yan. Okay. E medyo pagka pumunta sa mga lugar na, yan, sa Middle East, yung iba dyan medyo ibang ugali. Mm-hmm. Kaya niloloko nila yung mga Arabo. Okay. So, nagkaroon ng parang batas ng ibang bansa na okay, gusto mong pumasok dito, kinakailangan may mag-sponsor sa'yo para manloko ka man, yung mga niloko mo, yung sponsor mo ang mananagot. Okay. Yun naman talaga. So parang ano, merong magbavouch kanilang character. Magbavouch. Okay. Ang problema, medyo lately naiba ng konti. Mm-hmm. Medyo yun na nga, nagkaroon ng bentahan ng sponsorship. Okay. Nagkaroon ng konti. Kaya, so parang ano ito, pinagkakitaan ito ng mga locals. Exactly. Okay. Kaya yun. Ang magandang layunin eh, pagkainabuso, nasisira talaga. Tama, tama. So, I guess it's the same thing here, no? At saka parang feeling ko, ano eh, no? Parang hindi naman na siya kapanipaniwala na may sponsoran mo yung bawat, ano, bawat pumupunta doon na dayuhan para magtrabaho. Hey, well, you'll be surprised kasi particularly mga Indians and Pakistanis. Mm-hmm. Pumupunta yan minsan nung araw to, ha? Mm-hmm. Hindi yan pumupunta para magtrabaho. Pupunta yan para magtayo ng tindahan, magtayo ng grocery. Okay. So, makikita mo, alimbawa, nasa pangalan nga ng sponsor, mm-hmm. pero ang may-ari talaga niyan at nagpi-finance niyan, yan, mga foreigner, mga Pakistani, mm-hmm. gano'n. Wow, okay. Grabe. Na-starstruck ako. Parang biglang merong dumating na ano. Kanina pang biglang madaling, may dumating na celebrity. Kanina pang madaling araw yan. Anong masasabi mo dyan, Pipi, dyan sa bigla namang nag-appear sa ating harapan? Lagi naghahabol ng oras eh. Sawa na sa akin to. Magandang hapon. Magandang ito kahit nasa Middle East, madaling araw na tawag. Oo, alam ko naman talagang ano kayo eh, BFF eh. Pero pakilala mo naman, partner. Pakikilala pa ba naman to? Kilala na ng mundo ito. Oh, napakaswerte natin ngayong hapon, 'di ba? Dahil makakasama natin ng isang masipag, sikat. Marami nakikinig sa atin ngayon. Batiin mo naman mga taga-Taiwan. At nakaka-starstruck na mahal na mahal ng ating mga OFW. Eh, kasi mahal na mahal ko rin sila. Nagkaroon ako ng bagong ano. bagong dagdag na
ano ng puso. Teka, nahihirapan ako rito. Naririnig ko naman kayo. Sabagay. Sa lakas ng boses namin. Ano nga ba sasabihin ko? Nakalimutan ano na pangunti ng araw? Eh kasi, pag ganitong galing ka siyempre at umikot ka ng Middle East. Oh, mainit-init ka pa nga eh. Oo. Actually, mas madaling pumunta ng Middle East kaysa dito ah. Alam mo, paghamon pa pumunta rito. At traffic ano? Grabe. Mas mahirap ang EDSA kaysa sa Middle East. Lahat, wala na. Alam mo, palagay ko ang EDSA, to navigate EDSA, ano na talaga. Yan ang benchmark ng iyong pasensya. Pagkaya mo EDSA, kaya mo na lahat. No, ayan mga kakonek, ipakilala muna natin yung ating nakaka-starstruck na bisita ngayong hapon. Nabigla-bigla na lang pumapasok nang walang paalam. Actually, ganito na yung ginawa ko sa Double B kanina. Nakita ko. Kumatok lang ako ng ganun. Barkado muna pala yung mga nandun. Kasi... Soto. Ayan, ang ating Deputy Administrator for OWA, D.A. Arnel Ignacio. Yay! Hello! Tinan mo kanina, ang ganda pa ng pagkakaplansya ng damit ko. Ano pa ayan to? Ayan may palakpakan talaga, DA. Ay, teka nga, pakinggan ko yung pala wala. Wala nga na. Ayun. Di ba? May palakpakan. Masaya kami. Maraming tao. Dami. Ano nga ba? Hindi, kaya naman ako ganitong kainit. Kasi siyempre, marami akong magandang balita. Marami rin ako mga mapupuna na gusto ko malaman ng ating mga OFWs. Kasi nga, parang lahat ng karamihan, karaniwan ng mga pinagbabasihan natin mga sinasabi, pwera lang ang mga kagaya ninyo na yung bukas na bukas yung isip sa lahat ng mga detalye ng OFW. Mga batuan sa Facebook at including our politicians, I do not think that they have a tight grip sa sa talagang sitwasyon. Okay. Kaya kailangan talaga natin ng impormasyon . Pero bago tayo magpatuloy para makakonnect naman ang ating mga listeners at mga viewers, heto muna ang ating OFW Connect Hotlines para po sa Smart 0949-892-1982 at para sa Globe 0956-881-7291. Kaya text na po kayo. Live rin po kami sa Facebook, YouTube at Twitter. Wow. Tsaka pag ang market mo at ang viewership mo ay OFW, lagi kang million, ano? Siyempre, di ba? Imagine, million. All over the world. Sige, ano na ba? Game na. Alam mo, tatanong ko siya kasi parang sagot mo na lahat kanina pang alasin ko man ng alam ko naman na pag si partner Jun parang alam na kaagad niya kung ano yung isasagot ni DA. Pero ako na lang muna kasi hindi ko pa siya masyadong BFF. Magiging. Basta ikaw, tanongin mo na lang ng tanong. Pag di ko alam yung sagot, sabay ko, sorry, di ko pa naaaral yan. Okay, anyway, kumusta na po ang mga kababayan nating OFW sa Middle East, particular sa bansang Kuwait, kung saan kayo nang galing? Ano po ang aktual na sitwasyon ng mga displaced OFWs doon? Ganito, no? Ang bumibida kasi bumabalandra ang problema lagi, yung nasa Facebook, okay, yung mga nagbibideo. Pero kung talaga namang nandun ka, ang nakakalimutan natin ikwento, yung magagandang kwento rin doon, na napakarami rin. Na gusto naming marinig ngayon. Oo. Meron pa nga, katatapos ka lang, meron pa umiiyak dahil maghihiwalay sila ng boss niya. 28 years together. And ang dami-dami na rin doon na mga high officials in government na nag-alaga Filipino. And one very, very good story I would like to share. Yung bang paulit-ulit na lang kinikwento during the Gulf War na lahat ng mga ibang nasyonal, tama ba yon? O yung mga Indians, yung mga ganyan, lahat sila iniwan. Iniwan sila. But then, biruin mo ito, yung Filipino na worker nila, they stayed and they were wondering, why are you staying? There's a war. Alam mo, sagot ng mga Filipino, because pamilya ka na namin . Alam mo, ito paulit-ulit kong kwento doon din sa ibang mga naging kaibigan kong Qatari, Arab, and sabi ko, bakit natin laging pinag-uusapan yung problema ng relasyon natin? Napakaraming magaganda na nagli-link sa atin together. Mm-hmm. And ang ugali nila, actually, ang dami nating magkamuka. Similarity. Yes. Even the words. Yes, and words. Ang pamilya, alam mo naman tayo, meron pa bang lalaos sa atin pagdating sa pakikisama sa pamilya? Mm-hmm. Lola ka na, pati yung apo mo. So extended family din sila? Sa kanila, mas fierce. Mas solid. Wow. Ano yun? Kaya lang sa kanila, hindi lang talak. Mm-hmm. Pagka nagalit, may ombag.
May ombag. May ombag. Yung natin na dinig ko, pinag-usapan niyo yung pinanggalingan ng salitang kuya. Yan. Okay. Oo. Originally, it's an Arabic word. At etymologically, it's akuy. Akoy. May ganun pala para kami dahak. Parang dudura. Parang may plema ka lagi. Ganun. Kaya doon pag sinabi ka, ya aki, oy kapatid, ano ka ba? Okay. And ngayon sa Qatar, dahil sa ganda nga na naging usapan, nagmagkakaroon tayo ng massive campaign dyan about the friendship of the Filipinos and the Qatari and for that matter, the Arabs. Mm-hmm. Para, kasi, ito nakakatuwa eh. Kasi kaya lang nag-come out ito dahil meron tayo sa Jeddah yung Advanced Vision na kumpanya na under ng Bin Laden na, well, very big. Nag-flop. Napakalaki nitong kumpanya na to. Bin Laden is a very big group. Oo, eh, kaya lang ngayon, pag nakita mo yung mga ginatayong yung building, walang tao na. Oy. Wala. Para naiwan lang, puro semento na lang. Wala ang pera eh. So, ganun na sitwasyon nila ngayon sa Saudi. May problema sila sa ekonomiya. So, anyway, ang kausap natin, yung mga Filipino workers natin na nandun sa mga shelters nila. Mm-hmm. And, ang isang, ito, napakaliit na usapin na. Alam mo naman ako, mag-i-start ako doon. Yun ang kakayanan ko eh. Tinanong ko, kumakain ba yung ano natin, mga kababayan? Siyempre, in English ko na. Kaya lang, wag na natin Englishin dito. Sabi ko sa Lebanese, how are my kababayans? Are you feeding them? Ganyan. Mm-hmm. Oh, yes. Tinanong ko yung mga Pilipino, hindi daw. Mararamdaman mo naman eh. Niloloko ba ako nito? O sino ba nanloloko? Pakiramdam ko, wala naman eh. Bukang each one is telling the truth. So, okay. Binaligan ko si Lebanese, yung project manager. Oh, they told me you're not giving the food. Di ba gano'ng English doon? Maganda pa nga yun eh. You're not giving food. Ganon. Sabi niya, no. Now, this dawned on me. Sabi ko, how many times are you giving them food? Yes, yung frequency. Oh, sabi niya, when we eat, they eat. And that is how many times? Twice. Once. Ayan. Ako, tinagalog ko na siya. Yeah. Filipinos eat 6 times a day. Six talaga? 6 times a day. So, ano mo po, dapat na-capture ko yung expression niya ng mukha eh. Para kala niya, niloloko siya. No, seriously, we eat 6 times a day. May breakfast, mayroong merienda. After merienda, may lunch. After lunch, may merienda na naman. And then dinner, and then midnights na. May midnight ka pa. At pagka may nakakawintuhan yan, kakain na naman yan. So sabi ko, ang pinapaliwanag ko sa kanya, ang Pilipino, iba ang trato natin sa pagkain. Sagrado yan. Yes. That is how we relate. Yes. Kako, when you visit a Filipino home, the first thing that they will ask you is kumain ka na ba? Which means, have you eaten? Yes. Not because you're hungry, but because that is the way we connect. Yeah, and we show our care, diba? Yes. Diba? Pag hindi ka pinakain, parang ano kagad, ang sama na ugali itong hayop na to. Diba? Ganun tayo? Yes, tama. Diba? Madalas tayo, kahit wala kang bayad, basta busog ka, Sinrato ka ng maayos. Oo. Yun ang definition natin na trinato ng maayos. Correct. So, alam mo, in-explain ko sa kanya yan. Kako, alam mo, kaya sila ganyan sa sahod nila, kasi pakiramdam nila, pinagmamalupitan mo sila dahil sa pagkain. Mm-hmm. Unahin mo yung pagkain, makakausap mo yan na matino sa sahod. Mm-hmm. Imagine mo ha, sa ilang dekadang nagpapaandar sila ng kumpanya na yan. Yan ang gumagawa ng airport, ng Kuwait, ng ganong kalalaki ito. So, malaking kumpanya. Hindi ito, hindi ito yung mga housing na mga tawag dito. Mm-hmm. Yung mga maliliit na mga kubo-kubo. Yeah. Hindi, ang ginagawa nito, airport, highway, hospital, yung mga higanting mga proyekto ng Middle East. Totoo. Isipin mo yung bagay, yung detalye na yun. Yun lang, dahil dalawang beses lang silang nagpapakain. Hindi sila nagkakaintindihan. So, actually, sa mga Arabo naman kasi, generally, twice meal a day, okay na sa kanila. Okay na sa kanila yun. Pero kung kumain naman, hindi sila pala kain. Well, marami. Yeah. Pero pagka kumain niya, kala mo tatlong araw di kumakain. Ang dami. So, hanggang sa nanganak ito sa, alam nyo, palagay ko, miscommunication. Ang dami nating lumalalang problema dahil lang sa hindi tayo magkakilala. Mm-hmm. So nanganak ngayon ito sa isang konsepto between the Filipino and the Qataris ng kuya and aki. Okay. Na magiging campaign
mangyayari sa Qatar, it will start of there, mm-hmm, at ikakalat ito para tayong dalawa ay magkakilala. Mm-hmm. So kasi alam mo, maganda yung reception ng Qatar. Sabi nila, huwag niyo suluhin ang problema. The deputy minister mismo, mm-hmm, huwag niyo suluhin ang problema. Send the Filipinos who are problematic about their positions, their jobs, their salaries, send them to us. So sabi ko, kaso hindi ka ako ganun ng Pilipino, hindi yan lalapit ka agad sa iyo. Kaya ito, gagawa tayo ng campaign na I'm really so excited dito dahil sa, sabi ko doon sa deputy minister, sir, you know what? Even America will look up to you. Mm-hmm. Oh, ngayon, ayan, kaya ngayon. Di yun sa Qatar ito. Doon mo sa biyahe mo sa, alam ko, bumiyahe ka rin ng Saudi Arabia, UAE. Sa Jeddah, Riyadh, Dammam. Balita mo naman kami sa magagandang story. Sa Dammam, medyo malungkot, ano, dahil kay Munder. Hindi, ang masaya, nakilala ko sila. At lalo, nagkaroon ako ng panibagong paghanga dito sa magaling yan, tatlo nating superstars in the Middle East. Na lagi na lang yung minumura, please po wag. Totoo, ito, pumunta ako doon sa, ito ha, makinig kayo, hoy, yung mga OFW dyan, na yung mga laging nagagalit, walang mangyayari kung galit kayo kagad. Grabe kung murahin nila siya, yung mga labat natin doon. Kawawa naman. Pero masisipag naman po talaga, diba? Masipag. Alam mo, kahit naman tamad ka doon, hindi ka makakapagtamad dahil namdami mga aaway sa'yo. Mm-hmm. Okay, ganito eksena namin. Pagpunta namin doon sa, alam mo kung nasa ng ano natin, yung parang may hindi nga siya consulate, hindi siya opisina. Oh, really? Guerrilla tayo doon. Nasa isang maliit na mall na walang masyadong tao. Alam, nakalagay doon sa... Saan po yan, DA? Sa Dammam. Okay. Ano mo, nakalagay lang doon sa ating pinaka-opisina ron, ha? Ng lahat ng government functions, SAS, parang ahensya lang. So ngayon dumating ako, eto na naman sila. Kakoteka. At ano ba akala mo to? Di ba ito embassy? Ako, lukaret. Ano embassy dito? Embassy. May ambassador ba dyan? So, doon pa lang makikita mo, di tayo nagkakaintindihan. Yung expectation din, yes, ng ating mga kababayan. So, kaagad ang, ano, ang OFW, away ang... Kasi frustrated sila eh. Yes. Frustrated sila. Yung frustration ibubuhos kung sino yung unang makikita ron. Mm-hmm. Ngayon, ito ang kwento dyan. Hulaan nyo kung ilan ng Pilipino sa... Doon muna tayo. Ilan ng Pilipino sa Dammam? Dammam lang. Ilan nga po? Mga 300,000. Mga ganyan. Hulaan mo kung ilan nag-aasikaso sa kanila doon sa maliit na opisina. Yun ang hindi ko alam. Tatlo. Wow. So, 1 to 100,000 OFWs. Hindi ka ba maiyak noon na sila lang yun? Tapos nakikita ko kung paano silang kausapin doon. Siyempre, punta rin doon yung Arabs. Yung Arabs, mataas ang boses niya lagi. Well, kahit hindi sila galit. Lahat ng reklamo, tatanggapin na tatatlo sila. Nagpadala ngayon tayo ng rapid response team doon na dalawa. So, lima na sila ngayon. Lima itong kasama na sa lima si ano, si Lapa. Alam mo, ganito kami sa opisina niya. Tinur niya ako. Yabang pa siya. This is my office, ka. Ganyan kami. Asan na to? Pag-ibig. Ito, sa kabila. SSS. Ito, saan to? Ganon. So, ako naman, kaya ako hukin yung kwento ito. Hindi para i-justify ang problema na patawarin, hindi. Iba kasi yung nagkakaunawaan tayo eh. Diba? Ang kausap, in fact, doon sa mga nagre-reklamo sa akin, alam mo, yung kinakausap mo, baka mas malala pa ang problema sa iyo. Kasi ikaw, malaki nga ang pwede mo sahurin dahil maganda ang posisyon mo dito sa Dammam, sa South. Siya, government worker yan. Kano lang yung sinisuyo? Ang government worker. Budgeted lahat. Huwag mo hanggang dyan na lang ang sasahurin yan. At saka meron din yung pamilya, may anak yan. Tuwing minumura mo yan, naku-homesick din. Yes, at napapahiya yan sa pagka umuwi ng bahay yan. Paano naman siya magkakaroon ng dignidad? Harapin yung anak niya. Pagkatapos siya minumura ng lahat. Diba? They are working. Believe me. They are working. Not because I'm a government worker too, but we can tell. Ako, alam mo naman ako, pagka sa tamad, mahirap ako makatrabaho ng tamad. Ay naku, bunganga talaga. Pero ito, naaawa rin ako. So, dapat magkaunawaan tayo ng sitwasyon din ng kausap po. Pero parang ano, kaya talaga kailangan impormasyon eh. Imagine pero mo. Sabi niyo nga po kanina, maraming good news. Marami namang magagandang kwento doon. Yung kasi magagandang kwento, hindi na nangingiliti ng excitement eh. Kasi marami talaga. Marami naman maayos. Mm-hmm. Marami. Like yung, ang problematic na regions natin, ang Saudi, kasi ang ekonomiya nila, bagsak dahil sa presyo ng langis. So maraming, like yung advanced vision, may nagte-take over na ng ibang kumpanya. So ngayon, ang sahod nito, hindi na lang sila nagde-decide. Pero sila naman, inaka-shelter, marami tayong workers doon. Yung mga 4,000 yan eh.
Tapos there is such a word as ikama. Pag ang ikama, kumbaga ganito ka importante yan, may kasabihan doon na maiwan mo ng asawa mo, wag lang ang ikama mo. Oo. Makakaintindi lang siya pag kawetabulyo ka sa Middle East. Kasi pag ikaw ay lumarga-larga na wala kang ikama, o yan yung parang sedula, di ba? Correct, correct. Ang dami ng pwede. Sasamain ka. President certificate sa English. Okay. Maraming pwede mangyari sa English. Pero yung mga problematic natin, mga DH doon, DA, are you saying, would you recommend or would you say na itigil na dapat ang pagpapadala ng sa atin? Ngayon, I do not think we are really prepared systematically to address the problems of the ordinary domestic workers. Talaga. Hindi eh. Yung system natin kasi fundamentally it's flawed and very open sa, ang hirap sabihin dito eh. Yung ito, gandahan na lang natin, lagayan ng halong. Gusto ko sanang gandahan eh. Eh kasi, for example, sa Damam, nakakaawa, Bachi. Ang daming nurses natin, ang babata, nakakulong. Okay, ma'am. Ano po ang kaso nila? You know why? Kasi itong mga lintik na mga agencies na masyadong, sorry ah, marami kong kaibigan na agencies, but I am referring to those who are so much, unscrupulous, so have greed in their hearts. Na kukumbinsin mo yung nurse na, kasi ang minimum requirement is 2 years. Okay. Correct. Okay. Correct. So, sundin mo na yon. Do not challenge the laws of the Middle East. Wag. Eh hindi. Sige, aayusin natin kahit ang papeles. Kahit fresh graduate pa lang. Diba? Kaya ako nagngangalit ang ngipin ko eh. Sana kung gusto mong kung ikaw ay sobrang ganap na mandurugas, wag sa paraan ng buhay ng tao. Yun naman ding nurses, kayo, nananawagan ako sa inyo, wag niyong subukan ang batas nila doon. Kasi ang Saudi nag-hire, and they call this the data flow. And itong data flow na to, I think it's based in Singapore, walang ginagawa yan mula nung hinire sila, kundi busisiin ang bawat check. Yes. Ah, yung dokumento. Okay. Matyaga, natatawa. So parang ito ay parang background investigation. Yes, so isang araw talaga huhulihin ka. Huhulihin ka. May kaso akong ganyan sa isang kliyente ko. Falsification. Eh, ang falsification sa... Matindi siya? Matindi yun. Immediately, sa buong Middle East? Kulong. One year. Wow. Minimum. Oh, 1 year. So, kawawa talaga. Kawawa! Yung mga... Ako ngayon, meron akong isang case, 3 taon na hindi makauwi dahil nga napasipikan niya yung dokumento niya. Kasi nga, pagka, sa kanila, hindi biro yung mga ganyan. Yes. Dito kasi, again, I would like to remind strongly ang mga kababayan natin, huwag niyong isipin na yung mga lusot natin dito sa Pilipinas ay uubra doon. At tama. Kahit magwala ka doon, English-Englishin mo yun doon, wala. Hindi uubra dito yung mga kagaya ng mga nang-aaway sa MMDA, ay nako, sana doon kayo mapunta sa Middle East. Pero hindi pa yan nagiging flow na rin in a way, no? Na mga kaibigan natin, both agencies, even maaaring sa gobyerno or ibang mga NGO, PDOS providing... Ang dami, kaya nga ang sinasabi ko, until the time comes na kaya natin itong asikasuhin. Like for example, it starts with how you recruit. Mm-hmm. If you send to the Middle East, mga workers na hindi talaga qualified. For example, domestic workers, pupunta yan doon, magkano ang babayaran ng employer? Ang laki. Mm-hmm. Oh. Ang laki. Minimum 4,000 reals. Ang laki. Naku, meron pa nga umaabot daw ng $7,000. Meron. Ha? So, middle class na to. Hindi ito yung mga royalties eh. Mm-hmm. So, pagdating yan doon, nag-i-expect yan na premium ang worker niya. Eh, paano kung hindi marunong mag-English? Hindi marunong bumasa? Hindi marunong gumamit ng microwave? Sinisira pa yung appliances? Oo. Mm-hmm. And then, diba... again, don't get me wrong. Hindi ko pinagtatanggol. I'm just giving you the true colors of the picture. Maganda nga na pumunta kayo doon. Diba? Nakita nyo. Okay. Kung ikaw nga yung maid na nakuha mo, sablay-sablay, di ba? Nagiinit ang ulo mo. Ngayon, Pilipino, hindi naman nanakit. Sa kanila, iba sila eh. Pag ginanong mo sila ng ginanong, ang tendency talaga nila manakit. Especially yung babae. Yung babae na uuna kasi bulong ko na sa inyo pangit kung bakit sila nauuna. Kasi hindi sila masyado nakaaral. Ah, okay. Yung lalaki hindi pa nga eh. Oo. Hindi pa. So, sa laki ng binayaran mo, pipigain nila ngayon yan. And then, if it happens every day... High investment. Oo, it happens every day. Kaya sobrang dami ng cases na
ng pambubugbog. Kaya, bakit mo padadala yan doon? Alam mo namang hindi siya qualified. Mm-hmm. Hindi siya. Tapos, ang mas masakit pa rito, kung yung mga kapwa natin Pilipino ron, pagka kunyari tumakas yan, ililipat sa iba. Mm-hmm. Eh, like in Kuwait, there is such a thing as visa trading. Dito pag kuwento, binenta po ako sa iba. Ang sakit pakinggan, di ba? Mm-hmm. But then you'll be surprised, it is legal there to do that. It's eh, sometimes legal. Naman nakakatulong din naman, di ba? Kaya lang, ang problema, pagka pinagkakakitaan pa sila, alam mo namang hindi kaya nito. Mm-hmm. Hindi niya kasi kaya. Kasi hindi eh. Na nga qualified in the yes. first place. Ililipat mo siya sa ano, so masasaktan na naman siya doon. Ililipat mo na naman sa iba, masasaktan na. Lasog-lasog na siya pag-uwi dito. Ayun, video. Oh. So, DA, you mentioned sorry, about... Sorry, ko. Oh, you mentioned about Kuwait, no? Mm-hmm. Meron pong ongoing ngayon, di ba, na pagbabalangkas ng Memorandum of Agreement mm-hmm. doon sa Kuwait. Ano na po yung update diyan? At ano po ba yung nakapaloob dito? Well, hanggang ngayon, nagsasubmit pa kami ng aming mga recommendations. Part of the agreement that we will have Kuwait sign, alam nyo, actually mga basic na bagay eh. Mm-hmm. Una, kailangan ang kanyang passport ay hawak niya. Okay. Or hahawakan ng embassy. Cellphones, dapat laging may cellphone siyang hawak. Hindi mm-hmm. mo pwedeng kumpiskahin. Pangatlo, let us have a profile check of the employer. Mm-hmm. Iba? Alamin natin, sino ba yan? Kung maaaralan natin hingan niya ng police clearance, the version mm-hmm. of their host country. At kung meron na bang country, dating record ng pananakit. I-Google mo. Yung laki ng household na dilinis. Oo, importante yun. Mm-hmm. Ganong karami ba ang nakatira dyan sa bahay na yan? Mm-hmm. Eh baka mamaya... Dapat may profiling din ng employer. Mamaya, 15 kayo na dyan eh. Mm-hmm. Gagapurit itong uutusan mo. Padalin mo nga yung sasako ng bigas mm-hmm. doon. Ilang bata, sino ba nakatira sa bahay. Kung so dapat kasama na sa kontratang pipirmahan nila yan. Actually, bago i-accredit. Okay. Ito ang maganda lang na sana maging kapares nung iba pang part ng regions sa Qatar kasi ang ating inaayos ngayon kasi ang kontrata dito sa Pilipinas syempre hindi naman nila ino-honor doon. So ang napagkasunduan ng pagpasok ng kontrata natin kung ano yung napagkasunduan nyo rito, magkano sahod mo and all the other conditions. Hiningi nila na titingnan na ngayon yan ng Qatari government bago nila lagyan yan ng stamp. Okay. So, i-attach yan. And ang bubuin natin ngayon in the process ay magkaroon na ng isang kontrata. Good. Yes. Which unilateral. Napakaganda nun. Mm-hmm. Kasi nga, di ba, madalas magugulat ka, sasabihin ng OFW, dito pininiba. Mm-hmm. Ang akala nila, dinadaya sila. Hindi eh. Kasi yung kontrata mo rito, hindi yan ino-honor doon. So, meron ka na naman foreign recruitment agency doon, nabubuo ng kontrata mo. Ibig mo sabihin, magkakaroon ng isang unified contract. For Qatar. Pero sa Saudi Arabia, in-apply na yata yan. Parang hindi ko sigurado eh. Kasi baka sa skilled workers. No, sa DH din. Pero kasama po ito sa Memorandum of Agreement doon sa Kuwait. Oo. Mm-hmm. Yun kasi, yun ang madalas na problema natin correct, eh. Kasi na meron silang power na i-modify yung contract mo. Kung mm-hmm. ano man yun, kung ano na pag-usapan nyo rito. So ngayon, ang tinatrabaho natin maging isa na yan. And all the other details of to protect our OFW. Kasi mm-hmm. actually, ang simple lang naman talaga ng mga kailangan nating requirements eh. Mm-hmm. Mayroon pang isang pinopropose na magkaroon tayo ng leave out na mga workers natin. Magtatayo tayo doon ng mga shelters nila na merong deal na doon sila titira, balikan lang. Sa Saudi Arabia, wow. Oo, mm-hmm. kaya yun, lalaki nga ang lalayo doon. Ano po yun? Leave out. So parang ano po to? Ipoprovide po ba ito ng gobyerno natin? Yun ang kasali sa pinag-uusapan. Parang housing? All of these are still plans. It will be a bilateral okay. Both governments. Ang maganda lang, nakikipag nag-open na tayo ngayon mag-usap. Mm-hmm, mm-hmm. Hindi yung para basta nag-aaway lang tayo. Hindi lang yun. I really think what the president did, it opened the minds ng mga leaders ng mga bansang pinunta ng NDA. Mm-hmm, mm-hmm. Tama. Kasi way back, sabihin na natin 5 years o 10 years ago, hindi, kahit si DA pumunta doon, ayaw ko, hindi ko siya sabi, hindi siya pahinggan. Diplomatically, tatanggapin siya doon. Pero iba yung impact ngayon talaga. Mm-hmm. Iba talaga ang may kamay na bakal. Ganun ang language. And the president understands that very well. Mm-hmm. That is how you deal with them. Mm-hmm. Kasi sila, pagka malambot-lambot ka, ang tingin nila sa'yo, nagbibiro ka lang. Mm-hmm.
Kasi nga, ano silang magsalita eh. Eh, syempre nga naman, kung tayo'y hihinto ng pagpapadala ng mga manggagawa doon, mapipilay naman yung... Hindi lang yun. Hindi lang yun. Hihinto at pauuwiin ang mga nandoon. Malaking impact sa economy nila yan. Kasi hindi, ano eh, talagang yung mga bansa na yan, na nagpapalakad yan, na bloodline ng workers yan, Pilipino yan, at saka ang preferred nila talagang workers ay Pilipino dahil... una, mas madali tayong kausapin. Mm-hmm. Pangalawa, tayo lang yung bang kahit tapos na ang oras mo, tinutuloy at tinatapos. Bihirang-bihira yun eh. Sa iba talaga, kunyari, ang alas 5 yan, titigil yan. Mm-hmm. May malasakit tarim ng Pinoy. Mm-hmm. Eh, ito, DA, meron pong isang kaso na inilapit dito sa OFW Connect. Ang isang OFW sa Doha, Qatar, na di umano'y binugbog ng kanyang amo, pero ngayon siya pa ang nakakulong. Humihingi po siya ng tulong. Ang OFW ay si Rafonzel Sagaad Ganaban na taga Davao City. O, ayusin natin yan. Ayusin natin. Mm-hmm. Tatawagan ko si, ano, si Labat Dex. Pero bakit siya nakakulong? Most likely, baka... na umakyat yan sa police case muna, okay, no? Okay. Ito, ipapaliwanag ko ito. Ito kasi yung madalas na nagiging ano, no, source ng kalituhan. Yung mga OFWs kasi natin, ang iniisip nila, isa, no? Isa nagdadagdag ng kwento. Totoo yan. Madalas yan. No? In-exaggerate. Para akala kasi sila mas mapapansin ka at mas mapapabilis ang iyong pag-uwi. Uh-oh. Mali. Pag ikaw ay nagdagdag ng kwento at nagreklamo yung employer mo, lalo lumalala. Lalala. So, pwede kasi iko-contest din naman ang employer. Kakasuhan ka. At sa kanila, kadalasan ang kaso kulong. Hindi sinesermonan. Kulong yun. Pag tumakas ka, absconding ang tawag nila doon, or hurub. Again, hurub. Case yun. Pag tumakas ka, papile lang ka ng kaso niyan. So, pagka nahuli ka na nasa labas, again, wala ka nung yung mga tamang papers, kulong ka. So, hindi ko lang alam kung ano pa ang mga detalye nitong kaso na to, no? Pero pinapaliwanag ko lang na yung kasi, again, umi-style Pilipino tayo eh. At dito ka mas magugulat. Kunyari, andito tayo, andyan sa tapat mo. Humihingi ng tulong, binubugbog. Ano, natural tayo, tatakbo tayo doon, di ba? Pilipino. Oh, ilipat natin to doon, kunyari nasa Riyadh tayo. Yung scenario na ganun. Dumating ang pulis, tayong tatlo ang puposasan. Kasama yung umaawat. Yes. Hindi ka pwedeng kumatok sa bahay nila doon. Ay, oo. Hindi pwede 'yon. Hindi pwede. Well, kahit ako nagugulat, but then ganun ang kanilang batas. So pati ikaw makakasuhan. Makukulong ka rin. Meron pang isa. Kung ang padre de pamilya doon ay wala, ayan. Hindi ka makakapasok. Bawal yan. Super. So, di ba nakamarang nga, ha? Talaga mapapalalaglag ang panga mo. But then, hindi natin pwedeng pakialaman yun because... That is their law. Ganun sila. Pero di, ako naman, nagbibigay ako ng pitos minsan. Ano, minsan sinasabi ko rin sa mga OFW na... Ano, kayo, huwag kayo masyadong pa-impress sa employer ninyo. Misa naman kasi, pag sinabing, okay, 8 oras lang, ito general to, not only sa domestic workers. Minsan, pag sinabing 8 oras lang, minsan ginagawa nyo 10 oras. Tapos, siyempre nakita ng employer ninyo yun. Sa susunod na hindi nyo naman gawin yun, hahanapin niya yun. Huwag kayong pa-impress. Basta kung ano lang yung napag-usapan, doon lang kayo. We have to understand that you are living with somebody with a very different culture. Iba sa kanila yun eh. Like, kung tayo dito, kami dalawa, no? Arabo kami, gusto namin ng coffee, magsiserve ka, ganun kalayo. Malayo ka. Kung ibibigay mo yan, dumayo ka na. Hindi ka nagpapakita ng leeg, hindi ka nagpapakita ng nakalugay na buhok hanggang paa. Kasi araw-araw niyang makita yon, iba ang dating sa kanya. Isang araw, you will just unleash the animal in him. At saka huwag kang bagong ligo lagi. Oo. Dapat medyo mabaho? Ganun. Hindi naman. Kasi hindi lang medyo. Sa kanila kasi yung bagong ligo. Hindi ka naliligo? Ganun ba yun? Oo, kasi yung... It's an invitation. Yung bagong wife ligo. Niya. Okay. Yung wife niya, hindi talaga culturally naliligo. Speaking, of course. Maliligo lang yun pagka oras ng ano, paglangwi ng ano, tilapia. Parang ganun. Okay. Well said. Oo, ibang-iba talaga eh. Kaya talagang, pati yan, no? Kaya ko sinasabi yung hindi tayo ready, ang pidos at saka yung paos na yan, hindi talaga yan ano eh. Unang-una ko pa nakita yan, tinanong ko na yan, sino makikinig sa lecture? Hindi na tayo nakikinig sa lecture eh. So ngayon nga, meron kami pinaplanong caravan, yun ang isa, na iikot kami nationwide, explaining this, pero not in the form of lectures. Form ito ng games, form we will interactive feed the information barangay level
na pinag-uusapan na ng community. Mm-hmm. Contest tayo dyan. Kailangan masterin mo yan. Paano ang buhay sa Riyadh? Paano ang buhay sa Japan? Mm-hmm. Ibang ganito lang ng mga detalye. Diba? Kasi ang hirap eh. Pupunta ka doon. Iba yung mabibisita. Iba yung titira. Mm-hmm. Titira ka doon eh. Tama, tama. Will you allow us, DA, na may ilapit namin sa inyo yung mga tumatawag sa amin pa-help naman itong kapatid niyang si Cherry Mendoza? Alam mo, bago ako umalis, naninervous ako basta ako minilalapitan ng ganyan. Pero ngayon, alam mo, after meeting our people there, si Sariad, kay ano yan, kay Mustafa. Nasir Mustafa. Nasir Mustafa na, alam mo, napanood ko siya kung paano siya makipag-deal. Ay, naku, ang husay nitong mamang to. Season dyan. Ang liit-liit na mamang from Libya, puti-puti ang buhok. Kung manurot ng lokal doon, ay, iba. Mm-hmm. These people we have there, they have iron hearts for mm-hmm. our, to defend the OFWs. It's unfortunate na ang konti ng tauhan nila. So, kaya ako pinauulit-ulit yon kasi madalas sinasabihin sila na wala ba kayong puso? Wala. Hindi lang physically kasi hindi mm-hmm. makaya. So, ito, pag tinawag mo yan kay ano, kay Nasir Mustafa. May ikukuha ko sa kanya. May message ko sa kanya. Oh, these people are always Cherry, huwag kang magalala. In fact, siya pa nga ang OIC ng Jeddah dahil wala pa tayong labat sa Jeddah. Oh. Wow, talaga. Ganun ka grabe yung mamang yan. Tatravel yan. Sana nakikinig ka labat, Nasir. We really love what you're doing in Saudi. Yes. And sa kahit naman si ano si Mundel, si Dex Dick, David Dex Dickang. Ano eh, biro mo tatatlo lang 'yan. Mm-hmm. Tatatlo na mahawak ka ng ganyang katinding mga bansa ang problema mo. Mm-hmm. So ano talaga, let's give these people sa UAE, saan ka pumunta, Dubai? Hindi pa ako pumunta ng Dubai eh. Sa Abu Dhabi and Kuwait. Hindi ka nag-UAE pala. Hindi ako nag-UAE eh. Baka hindi pa masyadong matindi problema. Hindi naman, medyo cosmopolitan yung mga tao doon. No. Mm-hmm. Sa Kuwait ako babalik kasi lumolobo yung numero ng kasi lahat gusto umuwi. Ito nga may nagtext sa akin. Talaga problematic. Ito nga may nagtext sa akin. Ewan ko kung nang-aasar. Oh, taga Pasay City Hall. Ito yung lagi nagpapabati si John Ray. Sabi niya, Sir Jun, yung asawa ko nasa Kuwait, baka po pwede huwag nyo nang pabalikin para makapag-asawa ko uli. Pang heart connect yata. Pang heart connect yata. Parang kahapon, meron sa amin. Ako, ilang araw na yun. Hindi pa rin ako dumarating na doon yung mister niya. Hindi rin makontak yung misis niya. Sabi ko, sige, bigyan mo ng oras. Nakontak ko. Aba, yung misis, nakakausap pala yung mga anak. Nakabili pa ng iPad. Parang yung mister lang hindi kinakausap. Oo. Alam mo, itong OFW issue, itong OFW na daigdig, magkakamukha silang lahat sa harap. Magkakamukha eh. Correct. Diba? Pero ang kwento sa likod, kailangan handa kang sagutin ang bawat ano, imbayog. Iba talaga eh. Iba-iba. Hmm. Ano yan? Alam mo, ilapag mo na nga yan dito. Huwag ka naggumanyan. Nakikita rin naman namin kasi tumitigil kami. Tinatanong lang kasi kung kano ba ang impact ng iyong FB account. Ito, malapit na mag-crash. Sa dami ng friend request. Wala pang isang buwan, almost 30,000 eh. Dapat yan, umabot na, dapat ang goal natin dyan, mag-million. Kaya lang baka, in fact, the president even, gumawa ng video endorsing it, pero hindi ko muna gusto kasi baka hindi ko nakayanin. Mm-hmm. So, hanggang ngayon, we're forming a team na who will just dedicate their attention answering the questions and queries ng ating mga OFWs. And, alam mo, isa doon sa mga, prominente na mga nag-i-interview sa atin, no? Very respected na thinkers, Sulita Monsod. Yes. Nakita ko yun. I respect her opinions, no? In spite of the differences sa amin. Propesyonan natin sa UP yan. Pero ito yung isang example ng lagi, na-discovery ko dito. Kaya minsan yung ating mga alituntunin natin, bakit hindi tumutugma? Bakit ganun? Bakit hindi nila kinakagat? Why? Because we always solve the problems of the OFW from our point of view, from our eyes. But they think very differently. Mm-hmm. They think very differently. And that is how we should think.
For, katulad ng rekomendasyon, bigyan mo ng abogado, yung magaling na abogado, kailangan talaga. Okay, it sige. Tama way. Yun. Sige, o sige. Okay, halika ka ako. Kausapin mo yung OFW, marami kami sa taas. Sige, sabi mo sa kanya. Alam mo, sinabi niya, bigyan kitang abogado. Alam mo, sagot ng OFW? Ang sagot ka agad sa, kasi yung tatlong anak ko eh, natatakot po ako. Diba, layo? Kasi, ay hindi mo siya basta, yung the way you think, ay hindi ganun siya eh. Isipin mo na lang, bakit siya pumupunta sa Middle East? Asang sahod mo, $400. And then, ang dami mo nang nabalitaan na napakasasakit na nangyari. Mm-hmm. Yun lang. Ang hirap sagutin, di ba? Lahat ng pinuntahan ko, tinanong ko yan. Bakit ka pumupunta dyan? Mm-hmm. Alam mo namang napakahirap. Sagot, baka huswertihin ako. Pangalawa, nakita niya yung kapitbahay niya, naging okay. Pero hindi niya tinanong kung ano trabaho. Mm-hmm. Akala niya, basta nag-abroad ka, ganun okay na. Pangatlo, ang pamilya niya, akala lagi kapag siya ay nakapag-abroad, nakahukay sila ng mina ng kayamanan. Eh, hindi lahat yan totoo eh. So kung gagawa tayo ng pulisiya, kailangan tinitingnan mo mula doon sa point of view ng OFW. Huwag mong gawing napaka-complicated. Kasi ang simple ng gusto niya. Ang gusto niya, siya ay magkaroon ng trabaho na mas malaki ang sahod kaysa sa kanyang makukuha dito sa bansa. Mm-hmm. So, ang nakita niya lang, ay, pag ako lumipad, magiging successful ako. Mm-hmm. Masyado siyang na-simplify sa ganun. Mm-hmm. Ngayon, walang nagtiyaga na magpaliwanag sa kanya, sa kanyang lingwahe, na hindi ganun kasimple yan. Mm-hmm. Hindi ganun, kailangan mong aralin. Mm-hmm. Yun, nandun tayo, malaki ang pagkukulang. Mm-hmm. Hindi, walang kakwenta-kwenta yung mga tawag-tawag, award-award na bagong bayani. Kalukuhan yan. Kasi ang ginagawa niyong tawag na yan, tinatakpan mo yung kakulangan. Mm-hmm. Ang laki-laki ng pagkukulang natin sa OFW. Beautifully said. Yeah. Mm-hmm. Ito, dapat ito, tsagain mo. Tsagain mong paliwanag sa kanya. Mm-hmm. Huwag mo siyang bigyan ng fairy tale. Mm-hmm. Doon ako nagagalit. False eh. Promises. Kasi alam mo, ang daming nang maliit sa akin na yun lang ang gagawin mo. You think communication is a small thing? Mm-hmm. The language of the ordinary worker is very different from yours. Kung ikaw ay technocrat, aba, gaga ka kung akala mo ganun din magsalita ito. Ka. Hindi sila ganun. Mm-hmm. Tingnan mo siya sa perspektibo, saan siya nakatira. Katulad ni Joanna. Alam mo, ang simple lagi eh. Because the thinkers are too big in their ideas. You forget, where are these people coming from? Mm-hmm. Si Joanna, si Jessica, si Georgie, yan yung pamilya ni Joanna de Mafilis. Ito bahay niya na, ayan, maliit na bahay. Lahat yan palayan. Mm-hmm. Para makarating ka dyan, dirt road yan. Okay? Sige nga, kausapin mo ng ano yan. Kakausapin mo siya tungkol sa technicalities. Mm-hmm. Ang gusto niya lang, ang simple, gusto ko po yung lupa na nasa sa likod ng bahay namin, matubos ko, 275,000. At yung bahay namin, malagyan, mapagawa ko kasi nasira sa Yolanda. Yun lang, dalawang bagay. At siyempre, maging maayos pamilya ko. Mm-hmm. Yun ang gusto niya eh. Ngayon, ang nakita niya ay sa abroad. Abroad, magagawa ko to. Mm-hmm. Ano eh, meron kasing element ng panlilinlang eh. Or grave fault of omission. Nung ay nakita mong gumagano siya, uy, ting! Pwede ko tong ano, pagkakitaan. Yun ang pinakamasakit doon. Yung kanyang kahinaan sa pag-aanalisa ng kanyang sitwasyon ay napagsabantalahan. Mm-hmm. Ngayon, ano lang ang maganda rin? Paliwanag mo sa kanyang mabuti. And we should exert all efforts and all support. Now we should, in fact, alam mo, ano, ako nga sinabi ko sa recommendation ko eh, hindi training, we need an academy or a degree, a college degree. Na kunyan mo magiging domestic worker, di palitan mo yung pangalan, domestic engineer. Oh. At ang trabaho niya, magiging domestic worker siya ron. Pero iba ang premium mo. Mm-hmm. Ako ay tapos. Isa tong kurso. Maikliman ito. Hindi nyo man ito ginawa. Sa ako ay domestic worker. So you're saying yung national certification level 2 is not enough? So, ako pa nga nakikita yun. Well, if it is enough, then it's not working. Yes. It is not working. Di ba? Hindi sapat na para maihanda yung... Tingnan mo naman. Again, tingnan mo ito. Sino dito sa mga geniuses na to ang nasubukang pumunta doon at magstay doon ng matagal? Mm-hmm.
sige nga. Tapos gagawa ka ng polisiya tungkol sa kanila. It's a very different environment. Puro there. Puro kasi fast break DA. Eh. Uy, kaya it fails. That's why it fails, because you are not looking at it from the point of view of the OFW. Tignan mo mula sa mata niya. Umpisahan mo sa buhay niya. Bakit niya ginagawa yan? And then, doon ka magsimula ng pagbalangkas ng polisiya mo. Kasi baka mamaya, hindi mo naman siya kailangan dalhin abroad. Baka yung pangangailangan niya, pwede mo nang gawin dito. Diba? Kasi pinabayaan mo siya maghanap ng paraan. Eh, nagningning yung mag-abroad eh. Naging magkakamuka. Pati yung sa akala niya, yung skilled worker, pareho niya. Alam mo, isang pinakamalungkot sa isang nakausap ko. Matagal na to eh. Titinda siya ng kastanya sa mall. Uy, siyempre, daldalan kayo. Alam mo naman ako, madaldal. Oh, magkano sahod mo? Alam mo, kuwenta ko, 17,000. Ako, pumunta ka pa rito para dyan. Ay, ganun po ba? Ganun lang po ba sahod ko? Eh, kakuluka-luka ka pala. Hindi ka ba nagkuwenta? Hindi nagkikwenta. Kaya ako rin meron akong gustong gawing proyekto eh. Ang tatawagin ko to, OFW calculator eh. Kasi dapat lagi talaga magkuwenta ka. Kuwentahin mo. Meron pang mga OFW, hindi nila iniisip na pag sinabi na ikaw magbabayad ng tirahan mo, ano kala nyo rito, yung rate ng bed spacing sa Sampaloc? Hindi ah. Isang kwarto dyan, 28,000 yata a month. At ordinaryong rate yun. Hihimatayin ka. Ay naku, sorry, napapadaldal ako ng sobra. Sa Dubai, ganun na eh. Oo eh. Kasi ganun alam mo, ang ano eh, na, yung flow kasi, kitang-kita mo, and yet no, everybody's looking at a different direction. So, DA talaga, ikaw, ang thrust mo talaga ngayon for OWA is to improve yung mga communication programs, campaigns, yes, para sa ating mga kababayan. Because they have to understand what they're getting into, what they are signing. But actually, DA, yung sinasabi mo, it's not only for OWA, it's for the whole recruitment program per se. Yes. Oo. Ang napepekean kasi ako dun sa yung mga programs in place. Dapat yan, alam mo, yung kunyari, yung domestic worker, paano mo yan? Pag pinaaral mo yan, hindi yan uuwi. Patitirahin mo yan sa local dito, pero minimik ang setting ng Middle East. Mainit. Pag mainit, mainit na mainit. Pag malamig, malamig na malamig. And patirahin mo siya, kasama niya, merong umaarte na Arab sila. Kung ano yung ano. Acclimation ikaw. Kung ano ang pagkain doon, kakain ka ng ganun. Abay, alam mo naman doon, wala namang kanin doon. Mahal-mahal ang kanin doon. Yung basmati, mahal noon. Ang hirap ang lutuin noon. Tsaka yan daw ang bigas ni Cristo. Yes. Nila. Alam mo, partner, napaka... Tapos na ba tayo? kulang naman yung oras sorry, natin. Pag si D.A.R. Nel Ignacio ang bisita natin, ano partner? Punong-puno naman ka talaga ang thoughts yung mga binigyan. Hindi kasi alam mo, sa akin, nasasaktan ako for them. Nasasaktan OFW ako. OFW ka rin nung araw. At saka eye-opener, ano? Eye-opener talaga yung ano, yung mga shinare nyo sa amin ngayong hapon. Sa experience nyo dun sa Middle East. Kaya kita mo, hindi ko nga maalala itong ano eh. Yung hotline natin, 550-0651 yata. Kasi alam mo, yung hotline namin hanggang ngayon, landline pa rin. Yan pa, isa pa namin gusto solve na problema yan. Because we're still using the hotline eh. Anyway, karamihan pa naman ng OFWs natin puro smartphone na. Oo, yung pa isa. Lagi nating iniisip na ang mga OFWs natin, yung domestic, lalo na yung domestic, ay hindi marunong anong akala nyo dyan. Ang gagaling nyan. Nako, Diyos ko, kaya na nga kayong turuan yan talaga eh. Master na master nila yan. Kumontak na lang kayo sa DA Arnel Ignacio OFW page. Kasi ayan, yan ang mas madalas nilang... Ano ba yung ano natin? Kasi yung number na, alam mo ba yung number natin? Ayan. I-add friend nyo daw si D.A. Arnel Ignacio. I-like nyo ang kanyang FB page. I-follow nyo. I-follow. At saka ano rin ha, nananawagan ako, please stop sharing the videos of our OFWs na nasolve na. Kung i-share nyo, i-share nyo na solve na. Tama. At saka tantana naman natin yung lalo na kung hindi nyo naman talaga kakilala tapos bigay ng mga maiinit na opinion, my God, alam nyo, you are not helping in any form. Ano lang eh, you are just agitating the others who have nothing to do with it pagkatapos na agitate nyo pa. Ayan. Okay, maraming salamat. Maraming salamat, D.A. Arnel Ignacio ng OWA. Welcome po kayo lagi dito sa OFW Connect, ang programa. Pumunta dito. Usok niyo yung oras yung madaling araw.
lapit ng Bible Joke Agreement. Oh, EDSA naman, paano? Nag-U-turn kami dun sa, ano, tapos yung MMDA, nilagay na naman yung mga plastic na orange. Ayaw mo ng colorful. Alam mo, dapat yan, ano, magpakonte sila ng kung kailan nila tatakpan at saka babalik. 'Di ba yung ano yung mga ano to? Yung mga barriers. Oo. Oy, kailan namin lalagay uli? Uy, laan nyo. Ayan. Thank you. Deputy Administrator for OWA Arnel Ignacio. Maraming salamat. Ano, tuloy kayo nakapagtanong, ang daldal ko eh. Pasensya na kayo, ha. Ay, hindi po. More than enough naman yung inyong mga naikwento sa amin. Saka ngayon. Balik ka naman. Mm-hmm. Balik kayo, ha. Balik pa kayo oras yung gabi, madaling araw. Okay, mga kaibigan, may last words pa, DA? O, basta yun lang po. Tandaan nyo, lalong-lalo na sa yung mga mahal na mahal nating OFWs, tuwing kayo po ay dudulog sa amin, ang una nyo pong isipin, hindi po tayo magkagalit, magkakampi tayo. Limitado ba ng aming nagagawa? Hindi po ibig sabihin yan na limitado ang puso namin. Buo yan for you. Ayan, maraming salamat. DA Arnel Ignacio. Okay, mga kaibigan, it's greeting time naman, mga kakonek all over the world. Eh talagang inaabangan na nila itong portion na ito, kaya simulan na natin. Magandang hapon and thanks for listening to Attorney Brian Pelyazar, ang aking partner for iWatch Incorporated. Kay Sarge Benson Saklag, Raycon, happy birthday! D.A. Arnel Ignacio from Mildred Agulo. Ay, teacher namin. Oo, si Ma'am Agulo. Teacher namin sa Spanish at saka sa accounting. Ayan, yan ang may kasalanan. Ba't di na ako marunong gumamit ng ballpen ngayon? Oo, yan. Okay. Because of accounting. Happy birthday din kay Miss Lolita Eclevia of Singapore. Belated happy birthday to Sheila de Opera Divino of Botolan Zambales from Divino and Max Enriquez. Happy birthday to Gabriel Namoco from Lisette Oracoy and Luz Muega. Happy birthday, Rica Aquino Llamas of Lifers. Hi to my mother, Jean Zambrano, Ariel Austero, William Zambrano, Edwin and Ellen Tuyay, and to all the members of Fountain of Life household of DMPG and Pag-ibig sa Diyos Catholic Community, kay Arnel and Joanne Limuaco, Antonia Bernalte Pelyazar, Poch and Karen Ramirez, Vil and Tess Villena, Rick and Yoli Perez. Hello to Rogelio Jojo de la Cruz. Hi to Marie Acido ng Lyceum Alumni Association, kay Isay Gonowon, Janice Jade and Jan Reside and Children, Architect Jed, Doc Tora Jara, Joshua Pogi at Johan. Hello sa inyong lahat. At sa Batch 88 ng Taguig Municipal High School, nais po naming ipaalam na pumanaw na ang isang core group officer na si Frankie Pangke Balidoy ng Batch 88 TMHS. Hi to Elmer Dailisan. At sa lahat ng batch 90 ng Taguig Municipal High School, hello din kay Mary Ann Baroga from Singapore, kay John Espinola from Saipan, at sa aking kaklase noong college na si Dax Folioso, pakigreet daw ang mga servant leaders ng Rotary Club of Lopez Quezon, at ang president, si President Sid Villasanta, at ang inyong lingkod as PE, at ang new secretary EKCT Rodel Aman and Secretary dating Vice Mayor at past President Celso Arit, at hello kay Tita Angie Manrique Fausto. At syempre, nais kong batiin ang bumubuo ng production team ng OFW Connect kay Joanne Fider, at ang aming executive producer Angela, nasaan ang inyong mga pangalan? Kay Mean, kay Ronald, kay Tita Jade, at sa lahat po ng mga angels ng OFW Connect, maraming salamat. At yung aking magandang makeup artist, sabi ko magpapakita ko siya sa camera. Hello Anna, thank you very much sa pagpapaganda mo sa akin ngayong hapon. Ang ganda daw ng kilay ko. Kilay is life. Okay. Thank you very much, mga kaibigan. Ito na naman po, magwawakas na naman po ang ating isang episode ng OFW Connect. Magbabalik po ang OFW Connect sa RMN Centro Serbisyo sa hapon. Kasama niyo po ang inyong lingkod, Melanie Zambrano. John De Vera po, magandang hapon po sa lahat. Sige po. Ayan po. Thank you very much. Hanggang sa susunod na Martes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. OFW Connect. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan. At extra large sa serbisyo publiko.
Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita, Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas! Hapon ng Martes, mga kasama, March 13, 2018. Mga kasama, live po tayo sa lahat ng RMN station sa buong bansa, sa WRMN New York, USA. Ako si Rajuman Jane Martin. Live din po tayo sa Facebook sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Ako naman si Rajuman Errol Kabatbat. Sa detalye ng ating mga balita, good news mga kasama, dahil magpapatupad po ng bawas singil sa tubig ang Maynila at Manila Water simula sa Linggo. Dahil sa Metropolitan Water Works and Sewerage System, ito ay dahil sa galaw na sa palitan ng piso kontra dolyar. Nasa 4 centavos ang bawas ng Manila Water sa kada cubic meter ng tubig, habang 1 centavos naman sa kada cubic meter ng Maynila. Para naman po sa mga consumer na kumukonsumo ng 20 cubic meter, katumbas po ito ng bawas singil na 23 centavos sa Maynila at 45 centavos naman sa Manila Water. Kapag 30 cubic meters, 46 centavos sa Maynila, habang 91 centavos sa Manila Water. The Sound of the Nation. Samantala, plano ng Department of Agriculture na matamnan ng hybrid rice ang 1 milyong ektaryang lupang sakahan bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Alinsunod ito sa masaganang ani 200 program ng ahensya. Sabi ni Agriculture Secretary Manny Piñol, malaki ang maitutulong ng pagtatanim ng hybrid rice para maiangat ang rice productivity sa bansa. Positibo naman si Piñol na marami magsasaka ang tatangkilik sa hybrid rice na inaasahang magpapalago ng kanilang kita at ng kanilang ani. Ngayong taon, nagsimula na ang pag-ani ng hybrid rice sa Lubao, Pampanga, gamit ang SLHH Super Hybrid Seeds na isinusulong ng ahensya. Silipin naman ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre kung may grave abuse of discretion o misappreciation po of facts sa pagbasura ng National Prosecution Service sa drug case nina Kerwin Espinosa at Peter Lim. Iniyak din ni Aguirre na re-resolvahin nila ang nasabing issue sa lalong madaling panahon. Hindi naman nagbigay ng timeline ang kalihim kung kailan matatapos ang kanyang pag-review sa resolusyon. Una na umani ng batikos ang pag-absuelto ng NPS sa drug case laban kina Espinosa, Lima, Peter Co, Lovely Impal at Max Amiro. Nagugat ang kaso sa pagkakasangkot ng mga respondent sa illegal drug trade sa Visayas region. Justice Secretary Aguirre kinumpirmang noong Disyembre pa na dismiss ang mga drug case na Kerwin Espinosa at Peter Lim. Kasama natin sa balita, Rajuman Joyce Adra. Kinumpirmahan ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na noon pang December 2017 na lumabas ang resolusyon na nag-absolve sa drug case ni na Peter Lim at Kerwin Espinosa. Gayunman, hindi niya ito agad na ilabas sa media dahil hindi pa ito sumasa ilalim sa kanyang automatic review. Iginit naman ni Aguirre na re-resolve nila ang nasabing issue sa lalong madaling panahon. Hindi naman nagbigay ng timeline ng kalim kung kailan matatapos ang kanyang pag-review sa resolusyon sa ugnay ng pag-absolve ng National Prosecution Office sa drug case laban kina Espinosa, Lim, Peter Co, Lovely Impal at Max Miro. Kasama mo sa Department of Justice, Rajuman Joyce Colliantas Adra, DZXL 558 at RMN. Samantala, sa kaugnay pa rin na balita mga kasama, pagbasura ng DOJ panel sa mga drug case kina Kerwin Espinosa at Peter Lim, umani ng batikos mula sa mga senador. Kasama natin sa balita, Rajuman Grace Mariano. Nagkakaisa ngang binatikos ng mga senador ang ginawang pagbasura ng Department of Justice o DOJ panel sa drug case ni na Kerwin Espinosa, Peter Lim, Peter Co at iba pa para kay Senate President Pro Tempore Ralph Recto. Isa itong lamat sa kredibilidad sa mga programa at anti-drugs operation ng mga otoridad. Si Senate Majority Leader Tito Soto III naman hindi maintindihan ang naging pasya ng DOJ panel na posibleng makaapekto sa pag-usig laban sa mga sangkot sa illegal drugs. Ikinagulat naman ito ni Senator Sherwin Gatchalian na nagsabing sa halip na magturoan,
dapat magtulungan ang mga ahensya ng pamahalaan para makamit ang 1,000 na ligtas at malinis mula sa illegal na droga. Umaasa naman si Senator Panfilo Pinglacso na babalik pa rin ito ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre dahil malinaw sa pagdinig ng Senado na may probable cause o basehan ang kaso laban kay Kerwin Espinosa. Nagtataka rin si Senator Grace po kung paano na absuelto si Espinosa gayong inamin at ikinuwento pa nito mismo ang pagkakasangkot niya sa drug trade. Sabi naman ni Senator J.V. Hirsch, ito maaaring magdulot ito ng kalituhan o mixed signals sa sinceridad ng kampanya ng Duterte administration laban sa illegal drugs. Umaasang itutuloy ng DOJ ang pagkalap ng mas matindi pang mga ebidensya laban sa mga personalidad. Apela naman ni Senator Joel Villanueva, dapat maging maingat ang gobyerno para matiyak na hindi makakalusot ang mga nasa likod ng bawal na gamot. Si Senator Richard Gordon, bagamat abot-abot ang pagkondena, umaasang may mainam na plano ang DOJ para gamitin sina Kerwin at Lim sa mas malalakas pang kasong may kaugnayan sa illegal drugs. Buo naman ang paniniwala ni Senate Minority Leader Franklin Drilo na may alam dito si Secretary Aguirre. Sabi naman ni Senator Antonio Trillanes Laporte, patunay ito na peke ang drug war na ikinasa ni Pangulong Duterte kung saan kapag mahirap patay agad habang ang mga drug lords at kumpare ng Pangulo ay absuelto sa kaso. Tanong naman ni Senator Bob Aquino, ano pang halaga ng pagpatay sa libu-libong mga Pilipino na sangkot sa droga kung pinapakawalan ang mismong pinagmumulan nito? Di naman ni Liberal Party President Senator Kiko Pangilinan, senyales ng otoritarianismo ang pagpapalaya sa mga kakampi at pag-usik sa mga kritiko. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng GZXL 558, Tatak Arimen. Samantala, nagulat si Dr. Scott Halstead, isang dengue expert mula sa Amerika, matapos ituloy ang mass dengue immunization program gamit ang Dengvaxia vaccine sa Pilipinas. Sabi ni Halstead, hindi siya natuwa ng mapag-alamang itinuloy ang paglalabas ng naturang bakuna. Sinubukan anya niyang tulungan ang Sanofi matapos mag-organisa ng annual meeting simula noong 2001 tuukol dito. Pero naglabas umano ang Sanofi ng public rebuttal at iginit na hindi sapat ang ebidensya ng kanyang pag-aaral sa naturang bakuna. Dagdag pa ng eksperto, tinutukan niya ang Dengvaxia simula nang maging ideya pa lamang ito bago pa naging isang produkto. Meron naman anyang ibang maayos na bakuna para sa dengue pero wala pa anya ito sa Pilipinas. Samantala mga kasama, PHR umaasa na mapapabilis ng subpoena powers ng PNP ang pagpapanagot sa mga nasa likod ng EJK. Kasama natin sa balita, Radyoman Mike Guyago. Umaasa ang Commission on Human Rights na mapapabilis ang pagresolba sa mga kaso ng extrajudicial killings ngayon, lalo na't may pinayugnay sa war on drugs ng Duterte administration ngayong binigyan na ng subpoena powers ang PNP. Ayon kay Attorney Jacqueline Digui, ang spokesperson ng CHR, wala silang nakikitang problema sa intensyon ng batas na nagbibigay ng kapangyarihan sa pinuno ng PNP at sa Criminal Investigation and Detection Group na makapagsilbi ng subpoena powers kung ang layunin nito ay mapabilis ang investigasyon sa mga kriminal na aktibidad o kaya naman ay ang pagpapanagot sa mga kaso ng injustisya sa bansa. Ngayon lang, binigyan din ni Digia na ang subpoena powers ay hindi dapat ituring na unlimited. Dapat anya na magamit lamang ito na may pagkilala sa rule of law at pagrespeto sa karapatang pagtao. Kasama mo sa Quezon City, yung inyong radyoman, Mike Guyawi ng DZXL 558 Tatak RNN. Pagpapalaya kay Senator Leila De Lima, hiniling ng ilang mga kongresista. Kasama natin sa balita, Radyoman Conde, Batak. Kinikayat na nila ipagawa Representative Teddy Bagilat at akbayan Representative Tom Villani ng pamahalaan na palayain na si Senator Leila De Lima. Ang question na ito ay kasunod na rekomendasyon ng panel ng Department of Justice na ibasura ang kaso laban kay Kerwin Espinosa sa kabila ng pag-amin na nagbigay ito ng drug money sa senadora na ginawang basihan ng gobyerno para ito ay kulong. Para kina Bagilat at Villani na compromise na ang kaso kay De Lima dahil sa naging favorable desisyon na i-dismiss ang kaso ni Espinosa at ng iba pang nasasangkot sa drug cases na sina Peter Lim at Peter Ko. Dagdag naman ng mga ito, dapat ay matagal nang napalaya si De Lima dahil mahina naman ang ebidensya laban sa senadora. Nabalot na rin anila ng duda ang drug list si Pangulong Duterte matapos na irekomenda ang pagbabasura sa drug cases nila Espinosa. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala mga kasama, balita naman po tayo sa probinsya. Miyembro ng Ilonggo Kidnap for Ransom Group, leader ng Liston Gang at Happy Go Lucky, huli po sa bypass operation ng Molo PNP sa Iloilo City. Kasama natin sa balita mula RMN Iloilo, Marjorie Hervo. Matapos ang
ilang 18 taon na pagkakakulong ang muli nakalayat na huli-ulit ng kapulisan ang sikat na miyembro ng Ilunggo Group at Lisongang leader na si Gil Pabriaga, 51 anyos at residente ng Barangay Mabini, Sara, Iloilo. Kasama niyang nahuli si Marca De Caro, 31 anyos at si Eugene Oxenia, 30 anyos na puro residente ng Bulilao, Mandriao, Iloilo. Na-recover ng mga polis ang dalawang 38 revolver at 70 sachet ng illegal na droga. Sa interview ng RMN News team sa Kahil, inamin itong miyembro siya dati ng Ilonggo Group na sikat na grupo na tumitira sa Manila at Panay ng kidnap for ransom, lalo na ng mga anak ng insek, at pinapatubos ng ilang milyon sa kanilang pamilya at namiktima rin ng napakaraming establishment sa Iloilo Province. Dagdag pa niya na siya din ang nagtayo ng Lisongang, isa ring robbery group, at ginagamit ang lison ng sapatos para pantali sa kanilang mga biktima. Inamin din na miyembro siya ng Happy Go Lucky o yung tinatawag na HGL sa Muntinlupa matapos siyang makonvict sa loob ng 18 taon mula 1998 at nakalabas noong 2016. Report mula sa RMN Iloilo, Radyo Mana, Marjorie Hervo, Tatak RMN. Ina ng 4 na batang namatay sa sunog sa Cagayan de Oro humingi ng tulong sa NBI Region 10. Kasama natin sa balita, Radyoman Analisa Reyes. Hindi umano makatarungan ang pagpapatanggal ng mga board of directors ng Cagayan de Oro Water District sa kanilang general manager na si Engineer Rachel Beha. Ito ang naging reaksyon ni City Councilor Eric Sacedo. Ayon kay Councilor Sacedo, buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Sports News. Nakataya mamay ang gabi ang kapalaran ng Global Cebu FC sa 2018 Asian Football Confederation o AFC Cup. Kailangan kasi manalo ng Cebuano side contra Yangon United FC ng Myanmar sa kanilang pagharap mamay alas 7:30 ng gabi sa Rizal Memorial Stadium. Pero mahihirapan tiyak dahil natalo ang koponan 3-0 sa Myanmar noong nakalang linggo at wala pang talo sa 3 laro ang bumibisitang koponan. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, wala raw pong nangyaring sabwatan sa pagitan ni U.S. President Donald Trump at Russia noong 2016 presidential elections. Ayon kay Texas Representative Mike Conaway, bagamat umaayon sila sa U.S. Intelligence Agency na nang himasok ang Russia sa eleksyon, wala naman daw silang nakitang ebidensya na magpapatunay na tinulungan ng Kremlin si Trump para manalo. Samantala, gate naman ni Representative Adam Skiv, patunay lang daw po ito na mas inuuna ng mayorya sa komite ang kapakanan ng Pangulo kaysa sa bayan. At yan ang kabuuan ng mga balita natin ngayong hapon ng Martes. Sa mga taga-Dagupan, susunod na po ang Matuan Managlingkor kasama si Radyoman Mini Caburnay ng DPWR Dagupan. Kasama niyo sa ekstra lawak na pagbabalita, ako si Radyoman Jane Martin. At Radyoman Errol Kabatbat, ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sumainyo ang bagong tunog ng pinakamalaking mga balita sa Luzon, Visayas at Mindanao. Abot-dinig na at pang-unawa ng bawat Pilipino saan mang sulog ng mundo, saan mang panig ng bansa. RMN News Nationwide, the sun. Pa, Pochi Gummies ang kasama. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula, la, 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 la. Bula, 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 bula. Anong bula?
Bula-bula. Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Macy's Shield Bath Soap ang gamitin. Bula-bula-bula-bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula-bula-bula-bula-la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehito mong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. DZXL 558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Oras na para sa extra large at extra init na balita sa Metro Manila. Ito ang XL Balita. Mga kasama, diretso po tayo sa mga extra large ng mga balita. Ito rin po ang inyong Radyoman Jane Martin. Ako naman po si Radyoman Errol Kabatbat. Hindi pa summer, pero ano ha, yung init, pang summer na talaga, no, di ba? Oo nga. Pero ingat po sa mga magsuswimming dyan. Dahil sa Rodriguez Rizal, isang lalaki po ang patay matapos na malunod sa isang resort. Sa balitang sports, Golden Boy Oscar De La Hoya bibisita sa Pilipinas. At sa balitang showbiz, Aiza Siguera nagbitiw bilang chairman ng NYC, magbabalik sa industriya ng musika. At sa ating balitang panghimagas, Australian corporate man mas bet magsuot ng high heels kaysa sapatos na panlalaki. Extra large sa bilis, extra large sa siksik na impormasyon, hatid ng XL Balita. Mga kasama, nauwi po sa disgrasya ang masayasarang selebrasyon ng isang pamilya sa Rodriguez Rizal. Ito ay matapos na malunod ang isang lalaki sa anim na talampakang swimming pool sa isang resort sa Barangay San Rafael. Ayon sa ina ng biktimang si alias Nino, nagayang mag-night swimming ang kanyang anak matapos na maaprubahan na ang kanyang petisyon papuntang Canada kung saan po makakasama na sana niya ang kanyang asawa. Alas 2 ng madaling araw, nagdesisyong matulog ang pamilya pero naiwan daw si Nino at nagkaraoke pa. Pero nang aalis na po ng alas 7 ng umaga, nakita na lang nila sa ilalim ng swimming pool ang biktima. Sinisi naman ang pamilya ng biktima ang resort dahil sa umano'y kapabayaan nito. Pero ayon sa kinatawa ng resort na si Jennifer Giro, hindi sila nagkulang sa pagpapaalala sa mga bisita na mag-ingat at bantayan ng mga kasamang hindi marunong lumangoy. Pero di ba dapat sa mga ganito may lifeguard? Dapat meron. Oo. Gayun man, handa raw po silang makipagtulungan para sa gastusin ng pamilya. Samantala, arestado sa entrapment operation ang isang awol na pulis dahil sa pagbibenta ng shabu sa Barangay Libho sa probinsya ng Batangas. Kinilala ang suspect na si PO2 Christopherson Reyes, habang huli rin ang kasama niyang si Henry Banaira, kapwa residente ng Barangay Poblacion East sa bayan ng Taisan. Nasabat sa kanila isang cellphone, 9mm na baril na kargado ng 19 na bala, itim na bag at 2 bulto ng shabu na nagkakahalaga ng 23,000 pesos. Ayon kay Batangas City Police Superintendent Wildemar Chu, nagbebenta ng droga ang mga suspects sa pamamagitan ng online transaction kung saan dinadaan naman ang bayad sa pamamagitan ng remittance sa banko o wire transfer. Base rin sa kanilang intelligence gathering sa loob ng Bilibid sa Muntinlupa, kinukuha ng mga suspect ang droga. Mahaharap sa kasong paglabag sa Firearms Law at Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga suspect. Kakasuhan ni Ceres ng kasong administradibo dahil sa hindi pa pagsasauli ng baril na inisyo sa kanya ng gobyerno. Extra large sa bilis, extra large sa siksik na impormasyon, hatid ng XL Balita. Samantala mga kasama, ilang kolorum na van naman ang natikitan ng Interagency Council on Traffic sa Paco, Maynila. Ayon sa mga tauhan ng IACT, nagkataon lang na dumadaan sila sa kahabaan ng San Marcelino nang mapansin na sunod-sunod na van na tinted ang salamin at may antena. Binuntutan nila ito at nang makarating po sa harap ng headquarters ng Manila Police District sa United Nations Avenue, isa-isa nila itong pinara. Inamin naman ang mga driver ng van na kolorum sila na may rutang Tayuman, Santa Cruz, patungo
Bagong Buendia. Isa pa sa mga nasitang driver ng van ay napagalaman pong retiradong polis. Agad naman dinala sa impounding area sa Marikina City ang mga sasakyan. Hindi na papayagang magkampo sa harap ng Department of Agrarian Reform o DAR ang mga militanteng magsasaka. Kaugnay nito, nagpatayo ang lokal na pamahalaan ng Quezon City na isang police outpost sa lugar. Pero paglilinaw ni DAR Secretary Jan Castricciones, hindi ibig sabihin nito ay pinagbabawal nila magsagawa ng kilos protesta sa lugar ang mga militanteng grupo. Anya ang DAR mismo ang humiling sa LGU na magpatayo ng outpost. Ayon naman kay Vice Mayor Joy Belmonte, layon din ang pagtatayo ng outpost na mapabilis ang pagresponde ng mga polis sa mga mabibiktima ng krimen sa lugar. Plano rin ng QCPD na magdadag pa ng tatlong outpost sa buong elliptical road. Extra large sa bilis, extra large sa siksik na impormasyon. Hatid ng XL Balita, DZXL Sports News. Tuloy-tuloy na ang pagbisita sa bansa ni dating Mexican boxer Oscar De La Hoya. Ito ay para pormal na ilunsad ang WBA welterweight fight sa pagitan ni Argentinian boxer Lucas Mathis at Manny Pacquiao. Sa April 14 darating sa bansa si De La Hoya bilang bahagi ng promotional tour ng nasabing laban. Ipopromote din nila ang laban sa Beijing, Tokyo, Macau at Hong Kong. Gaganapin ang laban sa Kuala Lumpur, Malaysia sa June 24. Mare, masyadong kang usisera. Correct! Bungangera ka talaga. Showbiz Balita! At syempre mga kasama sa ating balitang showbiz. Hello, Katrina Haligi. Pink Tuesday. Pink Tuesday. Oh, talagang binabagay mo yung lipstick mo sa damit mo, ha? But of course. Okay. Insecure. Charing. Hindi, no, joke naman. Na. No naman. Char, napa-English tuloy. Napa-English yung no. Oo nga eh. Okay, kasi pak na pak din yung kilay mo eh. Naiinis ako eh. Nasasapawan ko yung kilay mo. Nasasapawan mo yung kilay ko eh. Ilang inabot ata ako ng isang oras bago ko to na plancha. Tapos ako segundo lang. Oo. Laway-laway lang yan. Ay, grabe! Tumawa ka naman. Hindi ako makarelate eh. Hindi niya pinag-uusapan. Hindi, ganito yan, Radyo Manerel. Pilitin mong i-relate yung sarili. Kilay lang to. Sige, next time. Oo. Ano raw. Lalawayan daw ni Baby Girl. O hindi kasi yung mga lalaki, no, minsan yan yung reklamo nila sa mga asawa nila, sa girlfriend nila. Sabi nila, ano eh, masyadong mahal na mga girls yung kilay. Kasi nga, girl, kilay is life. Without kilay. Correct. Oh, eto na, good afternoon ha mga kasama. Uy, maaga tayo. Talaga naglalaan ka ng oras para sa akin. Oh, naman. Ayun nga, magbabalik na sa music industry si Isa Zigera matapos na magbitiw bilang chairperson ng National Youth Commission. Meron talaga mga bagay na akala natin sakto na tayo dun, no? Pero hindi pa rin pala. Uy, pero si Isa Zigera, di ba, nung dati, sinabi niya na mas gusto niya tinatawag siya na Ice. Ice. Oo. Ice, baby. Ayun nga, sa isang interview, sinabi ni Isa na personal ang dahilan ng kanyang pagre-resign. Malamang hindi niya ito babanggitin kasi personal mm-hmm. na, di ba? At kahit nag-resign, sabi niya, patuloy pa rin daw siyang susuporta sa NYC. Nabatid na noong March 5 pa, naghain ng resignation si Isa, pero nito, pero sa April 5 pa, ang magiging effectivity ay may mm-hmm. March, April. O, di ba nagbilang pa ako? Correct. May 1 month. Ba't naman ganyan yung picture? Hello daw. Ang dami-daming maganda. Bakit yan? Oh, o diba, with all smiles. So, si Denden. August 2016, nang italaga ni Pangulong Rodrigo Duterte si Isa sa NYC. Matatandaan isa si Isa at ang asawa niyang si Film Development Council of the Philippines Chairman Lisa Dino sa mga nangampanya noong eleksyon para kay Papa Dudes. Papa Dudes. So, yun na yun. Siguro naman nakarelate ka dun sa binasa ko. Oo. Good. Ano nung masasabi mo, Radyo Man Ariel, sa pagbibitiw ni Isa?
Eh, choice niya yun. Diba? Tama nga naman. Ba't ba natin kasi siya tinatanong, di ba? Ano ba yan? Yung opinion ni Rajaman Errol kasi para sa mga bagay-bagay, ano mo, limited yan. Oo. Hindi natin dapat inaano yan. Correct. Oy, sa showbiz lang ha, kasi wala talaga akong alam dyan. Pero tanin mo siya sa sports. Ano sports natin kanina? Football. Football. Wow. Nakaka-relate yan. Saka NBA. O, katama na. Ang daming sinasabi. At yan po ang ating balitang showbiz. Girl, nakapag-live ako, successful. Yun nga lang data. Wow, congrats. Good afternoon, kahit na wala nanonood. At yan po ang ating balitang showbiz. This Tuesday afternoon, ako po si Katrina Haligi ng DZXL558. Tatak, RMN. Thank you! Balitang panghimagas. Panghimagas. Sana naman mo iniiwan. Charot. Wow! Ay, sa ating balitang panghimagas, nakaupo na sa trono. May hugot agad eh, no? Oo nga eh. Naka-open pa lang yung mic. Kalapat pa lang, kaupo pa lang niya, humuhugot na. Si Katrina, hindi kasi iniwan na joke. Iwan yung merch. Ayan, ayan ang ating panghimagas news for today. Sa halip na leather shoes, isang Australian man ang mas bet na magsuot ng 6-inch stiletto sa kanyang trabaho. Ayon kay Ashley Maxwell Lam. Ganda lang pangalan niya. Oo, Ashley. Ashley Maxwell Lam. Project manager sa isang banko sa Sydney, feeling niya ay empowered at mas confident siya kapag naka-high heel siya. Ako ano, pagod-agad ako. Ako nga, hindi makalakad eh. Oo, hindi po nga ano. Pagsusot lang din, game. Pero wag mo akong palalakarin. Yung maya-maya, no, nanghihingi ka na ng band-aid. Oo, pero sabi niya, feeling niya empowered siya. Mm. Ganun nga, kapag may nakikita tayong babae na naka-heels, no, parang feeling natin. Parang confident. Oo, na. Parang ang galing-galing naman ito. Mm. Parang ang taas na tingin natin. Tsaka nakakaganda. Correct, nakakaganda. Paalang yun ah. Oo. Samantala, bagamat openly gay, hindi Palda ang ipinapartner niya sa high heels, kundi ang kanyang business casual dress code pa rin para sa mga lalaking Americana suits. Mm. Nakuha ni Ashley ang ideya ng pagsusuot ng stiletto heels sa napanood niyang video ng French trio male dancers na sumasayaw habang naka-high heels. Maraming parang nakapagsayaw pa. Parang may napanood ako ng ganyan. Ako yung tatlo sila ng mga lalaki na ang lalaki rin naman ang katawan. Pero naka-high heels. Pero naka-heels. Uy, dito sa Pilipinas grabe meron na. Sino ba yun? Si ano? Ano niya? Actually, viral yung mga videos niya eh. Sa Instagram kasi. Correct. Si showbiz girl. Ayan, nakuha. Ayan, kapag nga raw pumapasok siya sa trabaho, hindi pa rin maiwasan na pagtingnan at pagbulungan siya sa labas. Pero dead man lang si Ashley dahil katunayan gusto raw niya na makita kung paano questioning ng mga tao ay pinapakita ang contrast sa pagitan ng masculinity at femininity sa paraan ng kanyang pananamit. Mm-hmm. Ayan, huwag natin kasing ano, huwag natin pansinin yung mga sinasabi ng ibang tao. Sige, kapag gusto mo, yan. Ipaglaban mo. Pag may katwiran, ipaglaban. Para nag-promote na. Para ano yun eh, pag may katwiran, ipaglaban mo. So, pinumog. Attorney. Si attorney. Ayan, yan ang ating panghimagas news for today. Ako po ay inyong radyo mo, si Baby Girl ng DZXL558. Tatak, RM. Thank you! Maraming salamat kina Katrina Haligi at syempre kay Baby Girl. At yan po mga kasama ng ating XL Balita. Extra large? Ano daw yun? Parang nakalimutan ko yung script ko. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Kami po ang inyong Rajuman Jane Martin. At Rajuman Errol Kabatbat. Magandang hapon po. Inyong napakinggan ang mga extra large at extra init na balita sa Metro Manila sa oras na ito. XL Balita, para laging up to date. Laging makinig sa XL Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 8:45 ng umaga at alas 5:45 ng hapon. Dito lang, DZXL 558. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti.